Naka-live na ako. Sige na, mag-set up ka na dyan. Naka-live na nga. Ayan, oh. Ayan, naka-live na si Margie Joray TV Angels. Magdamit ka naman. Hindi ka naman macho. Ang naman. Dahil sa lipat na tayo kay Margie Joray TV. Doing na niya. Sige na. Yes, ako na Angel. Dito ka natulog sa init. No. Oh, okay. Ako din. Ako din. Sabihin na naman, Will, I'm Jilos. Huwag kakakulitin na. Sa sobrang silip niya, kakakulitin yan. Uy, lagi. Okay ba, Maria? Sige na, Angel, sa lipat na tayo kay Margie Joray TV. Thank you so much once again. Lagi ako mga Angel. Sa buhay kayo, kapag kayo. Palagi na nakakalusugan, so ay natatawa. Kasi nag-isa lang yan ang ating puhunan. This is your host, sabi mo yung na nagsasabi with chismosa. Lagyan na lang ng ano yun. Pag napapo pa, lagyan na ng floor mat. No? Dami, di ba marami kortina dyan? Meron mga kurtina, yung manifest, yan na lang. Yung nailamit namin dyan. Ito ka namin sa kayo kukulong. Eh. Pasok sa amin. Gago, hindi pa nyo yan. Maluwag yan? Maluwag yan. Ayusin yan eh. Lagay namin ng ano. Kung gusto mo, sa taas ka. Mainit. Pag ganitong oras, napakainit. Oh, yun, oh. Pag dito kasi sa amin, dito sa loob, dito pwede. Sa taas? Alin dito na, ayusin nga namin ito. Dito ka na. Para diretso ka na ulit. Yan na. Yan ang pinagpawisan namin. Salamat, Maria. Naayos namin, di pa namin kasi tulog pa yung kapitbahay, nagagalit. Ay, di naman nagagalit. Lagyan lang namin ng ano yan. Doon dati natutulog sila mamay ni. Sipe, doon natutulog kasi Mark. Ang isang tao, kasi ito gagamitin mo. Kung inuupuan ko. Lalagay namin din. Dito ako natutulog eh. Di ba, Marjan? I-review yun. Paano? Ano yun na? What is that? Vice. Ay, shoutout sa 5 Hindi mo pa nga siya viewers. kinausap, babay na agad. Oh, bye-bye daw. Marjan. Oy, Boom Will, shoutout. Baby. Melody, shoutout. Ate Melody. Kuya Sunny, Eugene, shoutout. Guwapo, ninang si B-Boy pag nakabuo kayo. Aray mo. May inaayos nga kami, Kuya Sunny, yung kasi pagpipili namin to kung saan gusto niya, sa taas or sa baba. Ay, nagtanggal na ng makeup. Hmm. Huwag kang mandidikit dyan sa electric fan. Sige na. Oy, salamat sa
viewers. Wala bang ads? May ads ba? Ako wala. Gusto niya sa gitna, aray mo. Hira sagay. Ay, Oh. Eugene Ray Villanueva, shout out. Tanda. Morning, Nay. Morning, Nanay Jolata. 7 viewers, thank you so much. Chris Mel Chibi, shout out. Pin natin muna si Eugene, guys. Kasi napakasulit ko sa akin. Yan guys, anong nakapin sa ating kaibigan na si Eugene Ray Villanueva para puntahan yung kanyang mga video. Patamsak po. Ate Melody, hello, sabi ni Faye. Ate Melody, shoutout. Maria Faye, Miguel, shoutout, sabi ni Kuya Sunny. Kuya Sunny, naming pugi. Nana Joleta, love, sabi ni Grace. Grace, shoutout sa iyo, Grace. Will, thank you so much, Will, for visiting, Will. Mami Joleta, happy morning po. Love you all. Ano na naman tayo? Balik na naman tayo sa zero sa revenue, guys. Normal na naman ang ating revenue ngayon. 0-0. Ate Melody, hello. Masa may isang cellphone? Ano, kung play ako naman yun. Nasipa mo yung cellphone ng tatay mo. Later pa, Sir Will. I will no sell vegetable to the mark. Later, Will. Mayroon akong ano, Will? Only left. Mayroon akong tira. Over. No sell more vegetable mark. Mayroon pa rin, mayroon. Busy. Kasi may inayos ako. May inayos pala kami. Sa taas. Will, my friend, Miguel, shout out, love you. Grace, shout out. Hi, Eugene, shout out sa'yo. Well, okay, Will. Margio, hello, good morning. Sabi ni Ate Gemma. Ate Gemma, good morning din po. Miguel, shout out. Will, ito official. Sabi ni Eugene Ray Villanueva. Hi, Will, from Ate. Hi, guys. Morning to Sunny, sabi ni at Nanay. Nay, salamat Nay, salamat sa pasyal. Tingin kita dyan. Ten viewers, thank you so much at 3 thumbs up. Ate Marvic Abanes, shout out. Sunny Sen, hello. Shit. 8 viewers, thank you so much guys. Saan kaya ibabay muna, aray ko? Hello everyone from Willie to Eat. Babay agad. Hindi ka pa nga ano eh. Eugene, Merry Christmas. Kaotay, mega shout out, Mark. Sinabay. Ano? Kautoy, mega love shout out, Mark. Sinabayan ka kasi ni Kautoy. Ano yun? Anong sinabayan? Ano? Sabi ni Grace. Oy, ads. Mabi TV, shout out. Sige, babay na, Ate Grace. Mabi, hello, sabi ni Ate Marivic Abanes. Ate Marivic, thank you so much po, ate. Salamat guys sa inyong lahat sa pagpasyal sa aking munting live. Maria Faye, hello, sabi ni Ate Marivic. 10 viewers at 5 thumbs up siya. Guys, watch tayo ng video nyo. Unahin muna natin to si Eugene. Ray Villanueva. Eugene, nandito ako sa iyong thumbs up dan. Watching your video. Asan na red? Lubat? Lubat? Hindi.
Para dalawang gamit. Maya pa ako magtinda mga ano, 1. Tira lang yung itinda ko doon. Pero marami pa yun. Siya matumal kahapon kaya hindi ko tininda. Ads, Sangkay, salamat. 10 viewers, thank you so much guys. Still watching my live. Punta. Daw? Nagpapa-up. Nag-pump up. Ate Grace, Ate Gemma, Merry Christmas din po sa iyo. Sa ating Mario Face. Sunny Sen, Merry Christmas. Ano? 20% lang to. Margyo pupunta si Biboy dyan. Alam na Merry Christmas. Yes. Ate Marvic, thank you so much. Yung Christmas ko sa inyo ha. Huwag niyong kalimutan. Andyan si Biboy, pupunta rito. Yung regalo ko. Huwag niyong kalilimutan. Yung hindi magbibigay sa akin ng regalo, walang regalo rin sa akin. Diyan. Aray! Ano ba? Exchange gift. Mark, wag mo nang ibalot para sa akin. Hindi na talaga. Hindi na kita ibabalot. Malaki ka, paano ka ibabalot? Exchange gift. Yung hindi magbibigay sa akin, walang regalo. May mga kutsyon ba kayo dyan? May mga kutsyon kayo. Anong size ng kutsyon nyo, guys? Ito ang regalo ko sa inyo. Sa mga hindi magbibigay sa akin ng regalo, wala kayong regalo rin sa akin. Yung Ayan. size ng mga phone. Ang size ng foam nyo, guys, libre kayo rito sa akin. Yan. Ano size ng foam nyo? Utun, kuchun, chuchun. Kuchun. Ito paninda ko dati. King size. Walang king size, kuya sa queen size lang, meron. 60 by 75 by 4 inches. 4 inches lang to, guys, ha. Parang, oy, ati Melody, shout out. Kaya, yung size ng ano nyo dyan, kung 4 inches or 48 by 75, meron kayong regalo sa akin. Ayan, may free na bedsheet at 2 punda. Sa mga gustong mag-abil, pwede nang bumili. May discount. Binibinta to, hindi naman tayo binibigay. May discount sa mga gustong bumili, guys. Size 48. 48 by 75. Paktay tayo dyan. 11 viewers, 13 viewers. Shout out sa inyo. Ceiling live pala. Guys, sa mga gustong bumili, guys, magandang klase. Ito ay sa mga gustong bumili dyan, sa ating mga viewers, pwede naman libre. Libre plastic. Guys, Mabi, Noy, Miguel shoutout. Mind ko na yan. Isa. Size 48 sang Tol Mabi. Size 48 Tol Mabi. Ano ba ang size ng foam mo? 48 by 75. Libre laakon. Libre mo. Anong size ang libre? May libre tayo. Libre tingin. 48 to, guys. Magandang klase to, guys. Cotton to. Cotton. At ito, meron dito tayong ano bang pangalan nito? Si Babu? Si ano to eh. Ayan, guys.
Magandang klase din guys. Size 48 din. Labubu, labubu. Size 48 by 75 by 4 inches. Sa mga gusto mag-abil, PM lang kayo kay B-Boy. Nasa ibang tatakloban dyan, pwede na kayong bumili through B-Boy TV. May discount lang, mura lang to sa inyo. Wait lang, meron pa kukuha. Oh guys, sa gusto mag-abil dyan, Will! Arjan! Where are you, Will? Will, where are you? Oh guys, ito. Flowers. Guys, 14 viewers, mayroon tayong bedsheet din. Size 48 by 75 by 4. 4 inches po ang kapal nito ha. 4 inches. Ito po ay mura lang. Ay bibigay ko po sa inyo sa may gusto dyan, 200. 200. Makapal. Singkapal na mukha ko. May Hello Kitty tayo guys. Marjo, libre na lang amin. 4. Kami. Yan guys. Mayroon ako sa inyong anong size po yung sa inyo? Sabihin nyo ang size ng iyong bedsheet, Ate Marivic. Ayan. Ayan. Hello Kitty. Doon. Size 48 din po. Sa 4 by 48 by 75 to guys. 11 viewers. Thank you so much guys. Ito, mayroon tayong Louis Vuitton. Louis Vuitton. Yan. Tama ba? Louis Vuitton. Size 48 din to guys. Ito naman, may Spider-Man tayo guys. Mga kawaray, may Spider-Man tayo. Sa gustong bumili po, bumili na po. Sa mga gustong bumili lang ha. Walang pilitan to. Magsabi lang po ng gustong bumili ha. selling bigla. Ito yung binibinta ko to, hindi to pinamimigay. Oh guys, meron pa din tayo dito ng isang maganda, napakaganda, makapal. Maganda sa, family size lang basta libre. 60 by sa'yo? 60 by 75, Ate Gemma. Yan guys ha. Sa mga gusto nagbili dyan, mura na to, ibibenta ko sa inyo. 48 din to, size 48. 60 by 75 ata sa iyo, Ate Gemma. Ate Marivic. Family size. Guys, ito, queen size ito ata. Sa mga gusto magbili dyan, wag sabi lang. Ha? Ay, 11 viewers at 6 thumbs up, shoutout. Hello, Maria Faye, love you. Sabi ni Ate Marivic. Ano ba ang size ng nyo? Kutsyon. Kaya Ate, si Ate Marivic ay family size. Sa iyo, Ate Gemma. Ate Melody, Ate Eva, ano mga size ng nyo? Kahit anong size, basta libre, mine ka na. Mark Jo, kung king size sa akin. King size? Anong size ba yun? 54? 4 by 54 by 75 ba yun yung sa inyo? Kasi ang king size po, ay king size, malaki yun. Malaki yun, Ate Gemma. Ano yun? Tawag nito? Hanggang queen size lang yung amin. Queen size lang po, 4 by 60 by 75 lang po yung amin. Ay, Project 89, shoutout, boom. Morning sa'yo, Project. Mas malapad kaysa sa family. 60? Basta yung amin, 4 by 60 by 75 lang ang namin dito. Wala kaming aabot ng king size or anything. Pasadya na po yun.
Uy, nak, ba maano yung mapalo mo yung ano? Ano? Ilaw. Susungkitin mo yung ilaw? Hi, 14 viewers. Thank you so much, guys. Ito, may binibid na tayo, guys. Sa mga gustong bumili, mag-avail ng ating bedsheet. Ano to? Single, double, queen size. 3, single, double, queen size. 4 by 36 by 75 and 4 by 48 by 75 at 4 by 60 by 75. Okay, sabi ni Will. Hello. Halo. Kain. Kain, Will. Kain, Will. Will. Meron ako binibenta, Will. Bedsheet. You buy na, Will. Balik sa Amerika. Well, you buy na, Will. Bedsheet for Team Tacloban. Mura lang. Mura. Project shoutout, sabi ni Ate Melody. Ate Marvic, hello. 12 viewers, thank you so much. Uy, malikot. Umbo, nagsiksik ka agad. Bawal ka dyan. Doon ka? Kita ka sa camera. Hi mo muna si Kuya Will. Dali. Hi ka. Hi Will. Hi Kuya Will. Dali. Sid hi, Kuya Will. Hi Kuya Will. Hi Kuya Will. Hindi nakita yung kamay mo dun. No? Hindi makita ganun maangat mo. Hi Kuya Will. Puno yung bunganga. Bunganga. Doon ka. Doon ka sa chair mo. Doon. Mag-mix tayo ng play. Si Will muna naman ang i-mix natin, guys. Salamat po. Maraming salamat po sa lahat ng pumunta. Yung sa kanya dyan, ano yan? Nasa 20 Ay, nako si Mark 20 dyan. videos na yun eh. Lilis? Videos na kayo. Start ko na. Hi, 12 viewers. Thank you so much. Melody Alvarez, hello, sabi ni Project. Kain tayo. Kain po tayo. Etlog ang suwa. Kain ka na. Balik to ah. Tingnan mo. Ha? Yung isa lang yung balik mo din. Well, look at this. Well. Look at this, Will. Well, look at this, Will. Well, look at that. Look at that. Ito, may na-exit. Ito, well. Ba't hindi pa natapos ang iba? Well, start na naman tayo dito. So, Liles. Alright. Loading man. Loading man ang person. Watching your premiere, Will. Premiere your Lilis. Hanggang mamaya. Salamat, Mark. Welcome to, well, thank you so much for helping my revenue. Kain tayo. To help me, my family. Thank you so much, my friend. Project, shout out sa'yo, Project. Hi, Master Rapid TV, shout out. Morning, Master Rapid TV. Magandang umaga po sa iyo. Magandang umaga. Ngok, matamaan yung ano ko na. Doon. Dito ka. Sabi na matamaan eh. Dali mo yung chair mo, dali. Dali mo dito. Dali mo dito. Tingnan natin si Kuya Sani din, guys. Buka dyan. Asan na yan? Ako dito. Doy. Kalamin ko. Opo. Pinakalaman ni Mark yan. Hi, 12 viewers. Hi, Master Rapid. Shout out. Magandang gabi. Ay, gabi tuloy. Magandang umaga. Gabi tuloy buwan.
Dito tayo kay Kuya Sunny guys. Play tayo kay Kuya Sunny. Kuya Sunny, i-play ako sa'yo. Watching your video. Wait lang. Palitan natin yung nakataas ba. Wala na ito sa Eugene. Oh. Natapos ko na si Eugene guys. Ay, naka-play. Naka-ano live si Matthew. Guys, naka-live si Matthew guys. Naka-live. Matthew and Mommy's World, naka-live. Sugod muna tayo kay Matthew. Ang bilis dati, bilis. Guys, naka-live si Matthew and Mommy's World, guys. Sugod muna tayo, sugod. Sugod muna tayo kay Matthew and Mommy's World, guys. Naka-live. Tamsak daan, brad. Miguel shout po sa lahat. Good morning. Ay, Welly Gonzalez. Hello, Welly Gonzalez. Thank you so much for visiting. Alan Pinsan Vlog, thank you so much. Di ba naka-live ka, Alan? At ni, kukuha ko ng kanin. Doon. 9 viewers, thank you so much. Maupay nga aga sangkay. Margo TV ay Sagani, shout out. Boom, ads. Sagani, mayroong ano. Tapusin mo lang yung ads, tapos lipat ka doon kay Matthew and Mommy's World. Naka-live siya ngayon. Ha? Puntahan nyo kasi nasa ano ata siya. Papasok yata ng world. Habang naka-live. Nasa ano siya ba? Sa bahay? Sa bahay ba? Oo, nasa bahay nga siya. Ay, may handaan. May handaan pala sila sa kanila. Sige po, sangkain. Thank you. Sige. Lipat muna kayo doon, guys. Shout out. Isagani Reyes, Miguel Usarat, sabi ni Eugene. Eugene, tapos na ako napanood ko na yung watch ko na yung ano mo video. Thank you so much, Eugene. Reven Lanoiba. Eugene, live si Matthew and Mommy's World. Pasyalan mo. Pasyalan nyo, guys. Will, thank you so much, Will. Still watching your video, Will. At Kuya Sunny, still watching your video. Ito. Kakatapos lang mag-premiere ko, brother. Premiere pala yun? Kala ko ano. Aray mo. Loading yan. Ikot ah. Oo, nagloko yung ano namin, wifi. Pastila. Ayan o. Ano yung loko ng wifi namin. Nagloko nga ni... Wifi. Madaya yan si ano eh. Richard. Si Richard. Shout out kay Richard. Madaya ka. Paan lang ako. Pagpalad ka, wala kang doon.
Patay mo na ba? Pero para mas mura pa doon sa testan mo yung mga jam. Mura talaga doon. Doon ka lang bumili. Kapon lang, tagal niya inayos yun. Hmm? Tagal niya inayos. Okay. Wala kaming wifi. Tay, kain tay. Si Robin. Wala, kain. Sa lahat ng hindi nakapanood, guys, ito po yung mainit pa. Bakas na lang. Sabi ni Alan. Alan, wala kang wifi. Mamaya na lang. May ako na lang yan, ha? Loading na. Huwag mong kunin yung loading nga. Ayan, oh, loading, oh. Hindi makita, loading, pareha. Loading. Dito lang ginamit ko ngayon. Wala nga wifi, nak. Hindi mo naintindihan? Hoy! Ito ba lumabas yun? Hmm? Tampo anak ko. Wala nang papasok dito, ha? Nang anak ko. Lumabas. Dahil hindi kayo pinahiram ng cellphone. Huwag kang papasok dito. Huwag kang papasok dito.
Pinipindot. Alan, sorry, naka-love ako that time. No, nakalagay niya eh. Biboy. Alan, sorry, naka-love. Naka-live. Live ano? Sabi ko yun, hindi na banayin yung business mo. Oh, tawa siya. Oh, ikaw may mali. Binasa ko lang nandyan. Alan, sorry, naka-love ako that time. Aba, love. Nalakala ko, tawag mo na kay Alan, love. Yari ka sa asawa niya. Wala nga load. What? What is gone? Hoy, chinelas mo, labas mo yan doon. What is gone? Oh my God, it's gone. Milo pala. Kala ko na ano. Lahat na. Hindi naman yung pang inside slipper. Wow, viewers. Loading, wala rin ng wifi. No wifi. Oh my God. Saan nilagay yung mga kahoy-kahoy dyan nila? Nilagay yan sa ilalim. Yan na muna. Huwag mo muna ilalagay yung ano. Hindi ko nga muna ilalagay yan. Sino mo nasabi sa ilagay ko? Huwag mo muna ilalagay yung
Doormat, eh, wala pa naman. Yung taas lang muna lagyan. Guys, end na ako. Maraming salamat. Dinan muna tayo kay isang kay Matthew. Thank you so much sa lahat ng pumunta. I love you. Wala rin kaming wifi. Hindi ko mapanood kasi naka-live din ako. Okay, B-Boy, Grace, thank you. Nag-live na lang ako mamaya ulit. Bye-bye. Kay viewers, bye-bye na. Mag-end na ako. Oy, ADR, shout out tayo, ADR. Nakaubos ka ba ang pandesal mo, ADR? Kumusta, ADR? Nakaubos ang pandesal? Punta kang Christmas party, ADR. Tingnan ako sa labas mag-live. Naubos na ang Ubos na ang pasensya, Dol. Hindi ka nakaubos. Tali-tali dyan. Nakadita lang kasi ako, guys. EDR, kilala mo ba si Macho and Mami's World? Naka-live ako. Putik na yan. Naka-live ka din? Sabay-sabay na tayo. Sumabay ka pa? Naka-live si Matthew? Na-live ka din? Patay tayo dyan. Sige lang. Okay lang. Idol! Pupunta lang din, idols. Ay, shout out. Shout out, Idol! Alburo nga. Live yan, live. Saan ka mag-vlog? Sa live to. Ano? Sa YouTube. Boss Ray. So, signal ang wifi. May na? Ayun, no. Wala rin. Wala nga. Kahit mahina, hindi nga eh. Wala talaga. Inikot-ikot. Kaya linawas ko dito eh. Sabay-sabay na lang lahat. Ha. Ay, sarap ADR. Lumabas ako. Walang akong signal dun sa loob. Sa ano? Malinaw ba? Ito ako sa labas habang nag-use. Nasa court. Mark, may naligaw dito na babaero. Aray ka. Babaero talaga, Kuya Sani. Si EDR yan. Naligaw na gwapo. Babaero agad. Pwede bang ano lang? Habulin lang ng babae. Bait yan. Pugi yan si EDR. Ang galing mo, gwapo. Hindi babaero. Habulin lang ng babae. Ganyan talaga mga gwapo. Parang ikaw, habulin din ng babae. EDR, love you, sabi ni Kuya Sani. Parang ikaw, Kuya Kumpugi, habulin ng mga babae. Aray mo, sana all, habulin. Ako habulin. Habulin ng utang. Nako, pangit lang ako. Naku, humble talaga itong bata na to. Napaka-humble talaga. Sana all. Naku, pangit lang ako. Kanina pa ako. Kaya lang busy. Sige lang, Kuya Sunny. No problem. Love you, Kuya Sunny. Sabi ni Love, ADR. Ay, Sangkay, B-Boy. Still live pa rin si, may celebration ngayon kala Sangkay, Matthew. Napuntahan nyo na ba si Matthew and Mami's World? Sangkay, baba mo dito yung link ni Matthew para mapuntahan mo. Pwede naman magbabay ng ibang
Mark, si Jade, tanungin mo kung di yan babaero. Aray ka. J-Tap? Si J-Tap tatanungin ko? Hayaan mo na yan. Hayaan mo yan. Basta ganyan talaga yung mga pogi. Mana sa'yo. Kaya Sunny. Oo. Yan, ganyan talaga mga pogi. Manang-mana sa'yo. May pinagmanahan yan. Kung anong puno, yun ang din ang bunga. Tama, di ba? Di ba? Ano, EDR? Kung ano ang puno, yun ang din ang bunga. Hoy, friend ko yun, kuya. Hindi naman si J-Tap ang sinasabing ano mo. Ang sabi ni Kuya Sunny, tanungin mo si J-Tap kung hindi totoo. Aray ka, paktay, damay mo ako. Damay mo pa ako. Ay, bakit? Sino ba dapat ang ano? Sino ba ang pinuno? Sino ba ang puno? Di ba ikaw ang puno? Kami lang ang ano, bunga. Kaya mana lang sa'yo. Salbahe ka. Ay, mas salbahe ka. Aray mo, tawa ka, di ba? Malinaw no? Joseph Salas, shoutout. Marami na tayong pugi sanggay. Oo, lahat tayo pugi. Wala namang pinanganak sa mundo ng pangit. Pangit na ugali, marami. Sa mga hindi pa po nakapanood, guys, ito po ang mainit-init pa. Bakas lang po, sabi ni Alan. Alan, shoutout. Loyal nga niya kung sana all loyal. Pinatay ko na live ko doon ako kay Matthew. Ang CP ko, computer ko, tutok sa iyo, Mark. Oy, Tatay Robin, shoutout. Tay Robin, mamaya-maya ka na lang mag-live, mga 12. Ha? Sinsya na po tayo. Kasi kailangan natin ng ano. Loyal nga ni. Kaya nga si Kuya Sunny nanunuro pa ng iba eh. Siya pala yung oo, siya pinuno. Siya yung puno, kaya ganyan-ganyan lang yan. Kunwari lang yan. Kuya Sunny, kunwari lang yan. Babaero din yan. Kuya Sunny, punta ka ba sa Christmas party? Sabi ni Love ADR. Maria Faye, kalas, shoutout, tawa man. Kuya ha? Oo. ADR, napaka-ano yan si ano. Kuya Sunny, nuknukan niya ng ano. Minsan niya, nagkakagulo ang pag pumasok yan sa ano niya, sa trabaho. Pila na ang babae niyan. Pila. Birthday nga ng pamangkin niya. Birthday ba? May internet na. Uy, alright. May internet na, guys. Ma'am Maria Faye. Sabi ni EDR. EDR, thank you so much. Sana Maria Faye, nakakatawa. Nakakatawa ka talaga, Kuya Sunny. Kasi ikaw ang puno, kami lang ang bunga. EDR, hello. Hello. Hoy, walang pula. Pangit nga niya ako. Kanwari ka pa. Kanwari pa. Tatay Robin, nag-live ka pala. Hindi kasi ako nag-open ng CPBC pa kasi sa work. Shout out mga kaboom. Oy, shout out Joseph Salas. Sunny San, tawa man si Kuya Sunny. Si Kuya Sunny, tawa lang ako. Boom, Kuya Sunny, nakabuko ka. Buko ka tuloy. Nabuko, di ba? Pasyal ako kay Mami. Sige, layas ka muna. Pasok ako. Okay na. Anak, pasok. Andiyan ka po. Side door inside. May cellphone, may wifi na. Dali, mag-wifi ka na. Ganggang. Pasok na doon. Dali na dito. Ito guys, ang inaayos namin. Ayusin namin to para maging kwarto ni B-Boy. Papagandahin namin. Para hindi naman nakakahiya sa kanya. Tapos lalagyan namin to mga kabaray. Ito dito, lalagyan namin po yan ng kortina. Ayan. Tapos dito siya kahit dito siya magtambay. Pwede naman siya sa loob. Anytime.
Di naman bawal. Wala Diyan namang kumakain ka, di ba? masama. Magulo pa yan kasi hindi pa namin inaayos ko yung taas. Yan. Nilagyan ko ng plywood kasi ano yan, sira yan yung plywood yan. Hi, B-Boy. Ayan guys, yung binaba ni B-Boy TV, yung isang kay Matthew. Tamsakan nyo lang, tapos balik na lang kayo kasi mamaya-maya pa ako mag-end. Hoy, hindi ako ganon, kuya. May pabot nga yung cellphone ko. Yan, inaayos namin to. Dito natutulog dati yung yung kapatid ni Pe, sila Migam at yung mag-ina. Dito yan natutulog sila. Yung Matthew to, ba't lumipat dun? Ano pa ba yun? Ay, 7 viewers at 6 thumbs up shoutout. Oy, hindi ako ganon, kuya, sabi ni EDR. Maya na lang ako ng live tapos nila, sige. Kaya Tate Robin, pag natapos ako mga 12. Sakto lang yan. Tapos live ka. Nag-live na siya si tatay. Boom. Boom. Nag-end ba siya? Pila kasi nang gigigil. Sino nang gigigil, B-Boy? Ayusin namin to para kung gusto matulog ni B-Boy dito, pwede. Kung gusto niya sa loob, pwede. Para hindi na siya mag-rent ng sa hotel kasi malaki ang nun. Kasi kung ilang araw din siya, malaki ang babayaran nun. Mahal yun 24 hours sa hotel, magkano rin yun. Pila kasi nga pwede na niya pang yun, pang pocket money, pang niya, gastos. Mark, tata, ako, bisita mo, ha? Ano daw? Tata. Visit ka. Okay lang po. Tatay Robin, maraming salamat. Tatabi. Mark, tatabi ako sa bisita mo. Pwede, dalawa kayo rito. Kasya kayo dito. Patong kayong dalawa. Ayusin mo kasi yung type mo. Hindi ko makakala ko tatae. Kasi tatae. Tapos ako sa bisita mo. Saan kayo magandang tulugan natin dyan? Pwede rin bang makatulog dyan? Oo, sa tabi kayo ni B-Boy. Weh. Dito talaga natutulog sila Pe dati. Lalo pag nag-aaway kami, dito yan natutulog. Doon ako sa loob. Ako mag-isa. Dito sila ni Mark yan. Nung inayos namin to last year Nilagyan namin ng cortina. Tapos ito. Nilagyan namin ng Tapos ito, cortina doon. Maganang ng safety, maganang i-decorate. Tingnan ko lang kung may cortina pa kami. Meron pa naman yata. Para may si Sangkay. Kahit tanghaliin siyang gising. Pero maaga talaga si B-Boy. Pwede rin dito siya mag-live. Pwede sa loob. Kasi si Mark yan, pag nasa loob, manggulo Pag nakita niya yan, nandito si Kuya B-Boy niya, matulog, pasukin niya ni Mark yan. Guguluhin. Sorry, minang abala na naman. Sorry, may abala na naman. Aray mo. Mark yan! Nilak mo doon? Dito may aso. Makagat ka ng aso dun, ha? Nilak ko nga. Diyan ba tutuloy sila Idol Mark? Oh, dito si B-Boy sa bahay, welcome si B-Boy sa amin. Sandikit ko yan Yan yung ko Lucky Charm. EDR. Hindi mo ba alam na si B-Boy ang aking Lucky Charm sa aking hanap buhay? Siya yung laging nangungulit sa aming mga kaibigan sa YT. Lalo na kay Will at kay Matthew and Mommy's World at kay marami na sa akin ni B-Boy. Unang sa akin si Ma'am Malu, tapos si Acoustic, tapos next pumapakyaw ng paninda ko noon si Ma'am Malu, galing kay B-Boy yun. Si Acoustic galing din kay B-Boy, tapos si Will Ituit galing din kay B-Boy yun, at si Matthew and Mommy's World at si Dairos. Tapos parang yung 5 na yan na pumapakyaw ng paninda ko. Kasi nung nakaraang linggo, si Dairos bumili sa akin ng halagang 480.
na paninda ko yung bawang at sa kamatis. Binayaran niya ng 600. Kaya ano rin yun, kaysa kay Biboy. Kaya inaanuhan namin yan dito pag pumunta. Papagupit ako sa malapit ng pumunta ng bukan. Si Biboy ang ano namin, EDR. Ang naging daan sa mga bakit kami nakakasahod. Nila Grace, nila Tate Rubin. Mano yan eh. Friendly kasi kaya marami siyang kaibigan at maraming nagtitiwala sa Alam mo kanya. yung gate ko. Ramdam ko, lalayas na yan. Bakit? EDR, shout out. Ano? Oo, nakalak nga. Sunny Sen, hello. Man, nag-pop up kasi. Sino ba? Kuya Sunny. Sino ba yun? Kuya Sunny. May wifi na pala. Ba't ginagamit ko pa rin data? Maubos ang data ko. May wifi. Sayang wifi. Binabayaran. Oy, Jomar Sarate, shout out. Amoy ko, EDR. Aray ko. Huwag masyadong mabait, boss. B-boy, mahirap na. Idol Jomar, may galap shoutout sabi ni EDR. Gwapo, secret ng mga gwapo yan. Aha. Sana all gwapo. Ikaw na gwapo. Kami ng pangit. Alam na si Tate Rubin. Ikaw ang pinagpala. Nag-live na ba si Tate Rubin? Pinatay daw niya? Pinatay ba niya? Oo. Pinatay niya, sabi niya eh. Ah, kanina pa pala ito naka-live. O, dinilit niya. Hindi, 17 hours na eh. Mark Jan! Ay, hindi yan. Mark Jan! Di ba Kuya Sani, delikado pag sobrang bait? Aray mo. Oo, kaya minsan maging bahay din minsan. Kasi di kasi kinukuha ni Lord yung mga masyadong control lang ba? Yung, wait lang, tingnan ko lang yung anak ko, baka nawala na. Lumabas na naman sa court. Layas pa naman itong bata na to. Ginagawa mo dyan. Mahulog ka ah. % na lang pala to. Ay, nailang yung Sergio. Pag pumunta ka sa ano, tingin ka ng lalo, ba't yung dalawang phone guys? Hindi ko mapili yung mga video nyo. Pasensya na. Kasi pag kung doon si Biboy kasi sa taas, gabi, malamig. Kaso lang, pag dating na ng 10 or hanggang alas 3, napakainit. Kaya di kami natutulog doon sa taas. Kaya dito ayusin namin para mayroon siyang ayaw ko itabi si Biboy, baka mamaya kapangin ako eh. Depende, hindi muna salamin bago mo embrace. Out muna ako, Timbo, may gagawin lang muna. Sige, EDR. Thank you so much. Salamat sa pagpunta mo. Ingat kayo sa iyong trabaho at sa iyong pagtitinda mo. Kapwa natin bindor yan, guys. Mga kabindors! Mark dyan, baka kagating ka ng aso dyan, ha? Jomar, shout out. Gago. Aray mo. Gago to. Kaya ayaw namin tabi si B-Boy. Baka kasi gabangin ako. Kuya B-Boy, sa taas ka na daw sa Kisame. Joke lang. Sabi ni EDR. EDR,
Wag sa kisame. Baka kainin siya doon ng ano, mababait. Ano ba yung nagharap? Sa akin. Alam mo, nakaharap sa'yo. Uy! Nasa taas na, no? Baba ka din. Salamat po sa 6 viewers, guys. Dito kasi, itong area na to, medyo malamig to dito. Hindi gano'ng mainit kasi may aircon dito sa kabila. Nakakaano yung aircon. Ako gapangin mo, sabi ni Jomar Sarati. Aray ko, gasta rin. Saan kayo sugo na lang kami. Saan kayo ni B-Boy. Oo, pag gusto ninyong ano yung bisita ko rito sa bahay, yung gusto ninyong makuha ng pang isang araw, magbabayad kayo sa akin ng 500 a day. Sagot kay nanay dyan, marinig. Magbabayad kayo ng 500 a day para makuha nyo yung bisita ko. Pinakamagandang from Tacloban, Leyte. Sa mga gustong mabisita o makadate si B-Boy TV, ang aking bisita, magbibigay kayo, dadaan muna kayo sa akin kasi nasa bahay ko titira. Inuupahan ko pala, hindi ko bahay ko pa, hindi naman bahay namin tinuupahan lang. Sa inuupahan namin, para pag ginuha nyo yung tao, ibabalik yun ng buo. Kasi pwede nyo i-date, pwede nyo kung saan nyo dalhin, basta magkaabot kayo 500 sa akin. Deal? Ginawa ng bayaran. Langit kaagad, abot mo. Sabi Jomar. Jomar, hindi ako easy to gate. Hoy, aray ko. Hoy, guys, wag niyong yun. Kasi may ano tayo dyan. Mayroon tayong rules ng regulation na gagawin. For rent. Ha? For rent. No. Oo, pwede. For rent. Sa bisita ko for rent tayo sa bisita. Dito sa bahay kasi maririnig namin yung yung sigawan nyo. Hindi pwede kasi maralaman namin kung anong nangyayari. Pwede nyo idalhin sa sugo, kung saan man nyo dadalhin. Pakainin nyo muna. Para pag bumalik dito, busog. Saan kayo magkano ba? Sabi ko nga, 500, babayad nyo sa akin bago nyo makuha si B-Boy para madala nyo kung saan. 500 sa akin ha. Pag naibalik nyo, bahala na kayo. Basta 500 sa akin. Saan kayo, Joseph, Erap? Pag sinakal kita, aabot ka talaga sa langit. Raulo si Jomar. Oy, Jomar, huwag mo sakalin. Ano ba yan? Akala ko ba i-edit mo? Hindi mo papatayin, i-edit mo. Siya, makalayas na talaga. Ingat kayo lahat. Sige, ADR. Thank you, ADR. Maraming salamat. Rolls. Ano? Rolls Mark isa. Yes. Ayun ang rolls ko, guys. Sa mga gustong makadate, ang bisita ko sa darating na December 13, kailangan nyo mag-abot sa akin ng 500. Bawat isa. Pag dalawa, 1,000. Pag tatlo, 1,500. Pag apat, 2,000. Ha? Alam nyo na ha? Lalayas na nga kasi naka-live na. Aray ka! Sabi ni Harrison. Aba, pag ako sinakal ng asawa ko, di ako naman aabot sa langit. Aba, pag ako sinakal ng asawa ko, di ako aabot ng langit. Bakit? Saan ka mapupunta? Sige, sige, sa labas lang ako. Aray ko, sabi ko yan sa akin. Ha? Sa lahat po talagang gusto makadate ang aking bisita, kailangan nyo dumaan muna at magbigay ng entrance ng 500. 500 guys ha. Huwag nyo kalilimutan. Kailangan nyo magdadala kayo ng
Siyempre, bukod dun sa 500 na bibigay nyo sa akin, parang entrance, dadala kayo ng pampalubag loob. Pampalubag loob ha. Magdala kayo ng pang sampal sa akin. Joke lang. Mar, sa gate na lang ako ha. Pag sa gate, pag humawak ka ng gate namin, 200. Pag tumayo ka doon sa harapan ng gate namin, 100. Pag doon sa court, 50 lang. Ha. Pag sumilip ka dito sa may bintana, 300. Pag pumasok ka na rito, 400. At kung mahawakan mo na si B-Boy, ay yung bisita ko, 500. Magluluto muna ako. Ano? Magluluto muna ako? Kala ko maglolo ka. Sige, sarapan mo yung paglolo mo ha. Sa gate, malamang pray. Ay hindi, walang pray. Kasi ano yan? Miss Universe. From Tacloban Leyte guys. Kasi kung gusto nyo talagang ma-meet ang aking bisita, sa darating ng December 11, kailangan nyo munang dumaan sa akin talaga ng ano. Ha? Yung kalilimutan, pastilan sa simbahan na nga lang ako. Pag doon sa simbahan, 20. Kasi kailangan mo doon, makakontak ka sa akin eh. Simbahan ka mag-aabang, di makakalabas ng simbahan yan, 20 ron. Wow, chicks yan? Yes, chicks. Chicks from Tacloban, Leyte. Jomar Sarate. Walang katulad yan, Jomar. Pupunta ka ba sa Christmas party, Jomar? Tawa. Tawa si Biboy. Tawa si Biboy. Alam ko doon na lang ako sa guard house. Ako magarerelyebo kay Manang. Ay, wala na dyan. Lalaki na mga ano dyan, bantay. Wala na si ate. Yung dati nagsita sa'yo. Palasita talaga yun. Ang ganda siguro niya. Yes, super. Super ganda. Jomar Sarati. Wala ngang katulad. Nag-iisa lang sa balat ng lupa. Marjan! Marjan, mag-cellphone ka na lang dito, dali. Huwag ka dyan, baka may aso dyan. Marjan! Doon ka, sa loob. 6 viewers at 17 thumbs up. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagbisita. Exotic siguro, nag-iisa eh. Hindi naman siya exotic. Maybe, boom. Ayun. Magkano kayang monthly guard sa buong ano? Hindi ko lang alam, Kuya Sani, kung magkano ang monthly nila doon. Hindi ko pa natatanong. Hindi naman tayo nagtatanong mas about dyan. Boy, wala ka na bang ibang i-comment kundi tawa? Wala ka bang ibang reaction or anything comment na pwede mong panglaban sa ating mga ano, sa aming bisita? Ikaw baka B-Boy, baka gusto mong maano yung bisita ko, makaka-date mo rin. Pwede ka rin mag-abot, B-Boy. In danger ako. Oh, in danger, yeah. In danger. Like, crocodiles or tigers. Oh, yung anak mo. Where dyan? Tingnan mo doon. Ano naman, marami naman daw yun. Nangyari pa rin. Uy, ano? Wala naman, nag-aarti lang. Daddy, Mommy! Englishero ka. Mayaman tayo na. Ginawa. Wala lang, tatawag-tawag lang. Gusto mo lang lumabas eh. Dapat talaga ingatan baka mawala. Oo, totoo. Baka mawala. Ingatan natin yan. Ingatan natin.
Ay, salamat po sa 6 viewers. Dapat pagpunta nyo sa party, may convoy na security. Oo, meron kami kasama ang security. Nakaano kami, yung sasakyan namin papunta ron ay Corvette, or yung Mustang. Meron kaming driver. Ano yun? Orenyoy. Dito amo. Sige. Ingat. Kaya Sunny, baka mapalo ka ng amo mo. Maliligo na ba yan? Salamat sa 4 viewers natin dyan. Ikaw. Di ba may nabibili yung pang ano rito sa ano? Mabili ka, ano lang? Ha? Mahina ang busit mo. Bakit mahina ang busit mo? Maayos ka, inom pa. Ah, yung may cortina? Hindi ko ganda gid siya ganun. Jomar, buisit ka. Buisit ka, Jomar. Wag yun. Saway ka. Ako lang pumasok. Hindi yun yung ano, Sinagpapatay ko yung hindi yung may cortina, wala, hindi yun. Pang ano, pang red carpet ba? Hindi yung nakakortinang paikot. Wag yun. Masama yun. Isang linggo. Ay, Eugene Villanueva, shoutout. Wisit ka, Jomar Sarate. Sangkay. Sinasabi si Jomar, basahin mo. Marumi yan sinasara. Ay, mo, Jomar. Pasaway ka, bata ka. Wala kang ano ngayon, tahi? Tol Jomar? Alam mo, Jomar, yung linuluto, yung lolo mo dyan, yung loloto, masusunog yung kalokohan mo dyan. Ito pala yung ano, gamitin ko nga. Ito ata ginagamit ko dito sa Magayan. This song. Kala ko di ma-gets eh. Gets ko. Kanina pa tayo nag-uusap eh. Raulo. Meron tol. Trabahoin mo na yan tol para mapagalitan ng misis mo. Mayari ka dyan. Wala kang ano. Ay, for viewers, kain na tayo, hoy. Sige, kumain ka lang dyan. Hoy. Hindi ko pa naayos to kasi natutulog yung ano namin dito, kapitbahay. Nakakaya. Nagsabi kasi na, nagulat niya eh, nagising yata kasi natutulog. Kaya tinigil mo na namin. Maya na lang daw sabi ni Kuya Dong. 3 viewers na lang ang viewers ko. Oh my goodness. Share out sa inyo guys. Salamat po. Salamat sa mga pumapasyal. Salamat sa lahat ng dumadaan sa ating ating live. Maraming salamat po. Pitcha, ano ba? 3 ba ngayon? 3? 3 nga ngayon. Wala ngayon challenge ang December, no challenge. Kasi mag-focus si Idol Jeff sa kanyang vlogging. Kaya tayo, kanya-kanya naman tayong diskarte. Paano tayo makaangat ng ating channel. Kaya doon sa Christmas party ni Idol Jeff, kung magagaling kasi ang mga ano doon, yung Bukana vloggers,
galing sa magawa ng thumbnail. Kaya pag yung vlog mong vlog lang na barobal, wala kang views niyan, mahirap. Pero kung gaganda ng thumbnail, magkaka-views ka niyan. Kasi hindi naman lahat ng Sword community ay makakapunta ron. Parang bilang ang na ma-i-invite dun sa Christmas party ni Idol Joe sa Sword community. Kaya meron na kaming invitation galing kay Ma'am May Santos Corpus Vlog. Thank you so much, Ma'am May. Team Kasangga, maraming salamat. Planet Sword, Team Mayor, Team Paway, Team Kabunoto, Team Kapanali, Team Kabugoy, marami. Ang Team Bully, Dan. Marami ang team ang pupunta dun sa ni Idol. At ang sabi pala ni Kuya Sani, mga kawaray, kailangan kasi meron daw doon nakabantay at tatanungin kung anong mga pangalan. Kung wala kang pangalan doon, di ka makapasok. Yari. Sana ba'y daw yun sa yun? Dito sa Kasada Veronica, Barangay Wawa, Nasugbo, Batangas. Okay, kain lang na kain. Sunog na nga ni Aray ko. Bakit nasunog to? Diyos mio. Lumabas na! Lumabas na sabi. Balik ka dito. Uy. Please, huwag mo na. Balik ka dito. Ano sinasabi mo kung may mabibili daw na Alin? sinabi mo kanina Yung kung saan? Ano ba ito, pipinturahan? Ano may lalagay mo dyan? Ganyan na. Lagyan pa ng wallpaper. Saan? Okay daw ito lang yan, hindi kayo magalit sila. Ay, may pintura pala ito eh. Yung pintura na lang. Para di nabibili. Matapos po mga aksidente sa bababa
ito. Wait lang. Oh. Hoy! Di pa tapos ha. Mayos ka na. Harap dito. Ayun, bukas ang ito. Wag dyan! Lalabas pa. Eh! Wag dyan, pasok dito.
Kumakain pa, sige lang. Mark yan. Nak, dito nak. Mark yan. Hoy, pumasok ka dito. Sige. Done eating. Youch. Hey, boy. Ba't sa ulam? Eh? Ba't sa ulam, Kuya Biboy? Help ka ng help dyan para kang iwan. Pahinga muna. Saan ka ba galing, Grace? Grace, alam mo ba yung... Ay, nagano pala si Japper. Hindi kayo nakapasok pala kagabi sa live ni Japper. Ang sabi ni Idol Japper, kailangan daw... Mayroon naman daw doon pagkain sa Christmas. May pagkain naman daw doon.
Sa sardinas with sotangon. Kailangan natin mga kawaray, team boom, sa sa team natin, kailangan natin magdala ng pagkain. Kasi sabi naman ni Idol Jeff, may pagkain naman daw doon. Pero mas mainam daw kung magdala tayo ng pagkain natin sa team natin. Kasi kanya-kanya atang mesang anuhan eh. Para hindi ganong kaano kasi mahaba daw ang ano nun. Siyempre, kailangan natin magdala ng pagkain kasi start nun 11. Siyempre, magugutom tayo. Lunch time. Kailangan natin meron tayong dalang pagkain, sabi ni Idol Jeff. Kaya, pag anuhan natin yan, pag nandito si B-Boy, bili tayo food natin. Kaya nga kailangan natin magluto or magbaon kasi nahirap na. Mahirap magutom Mahabang biyahe nun. Uulam ko itlog at hotdog. Hotdog. Kasama, pupunta ka ba Jomar Sarate? Tol Jomar, pupunta ka ba? Ngayon, Yung tatlo. Bet 10 lang yan. Kulang pa yan, 1,000. Ano kaya namin? Usap tayo sa GC Sangkay, tawag ka Sangkay. Magulo ang mag-usap sa GC pag marami ang nag-uusap-usap, hindi maintindihan. Dito na lang tayo sa sa live. Kaya nga sabi ko nga, kailangan natin mag ambag-ambagan para dun sa pagkain natin. Di Kasi- Kasi, sama? Maya pa ako. Kasi kailangan natin magdala ng pagkain, sabi ni Idol Jeff. At yung nagsasabi naman Pagbukas ka ng isang medyo. na ganito na regalo kay Idol Jeff, kahit hindi na daw regalo, basta bumili lang daw ng t-shirt niya kay Idol Jeff. Ay, Kuya Elmer Ugay, kailangan natin mag-ambag-ambag para dun sa pagkain. Kuya Elmer, Tatay Robin, sinabihan ko na rin si pobreng worker. Sabi naman niya na, sige tol, mag-aambag din si pobreng worker pambili ng pagkain. Son, where's the cup? Where's your cup? Oh, where's your cup? Get your cup. Bawal unggoy doon. Oo. Kailangan Ano to kasi yung cup natin, mo, oh? at sabi pa ni Idol, kailangan din, kung mayroon kayong magdala na rin ng alak. Meron ako naisip meron akong dadalhin. Bukod dun sa pag-ambaga natin pagkain, meron akong dadalhin na iba pang pero prutas. They have a generous. Hala. Bawal kalbo doon. Anong bawal kalbo? Hindi ka ba sasama, Tay? Tay Robin, magsabi ka ng kung sasama po kayo. Sasama po ba kayo? Sabi bawal kalbo. Bawal ako doon, aray mo. 6 viewers at 18 thumbs up. Maraming salamat. Sasama. Akala ko hindi ka sasama Kailangan natin mag-ambag-ambag. Ilan tayo? Si Mary Grace, si B-Boy, ako, si Pobreng Worker, Kuya Elmer, sino pa ba? Si Ricky. Kailangan natin mag-ambag-ambag para dun sa pagkain natin. Kasama si Tatay Robin Mark. Si Mabit TV sana sasama, kaso lang, naka na ng lista na kaya naman at yung sasakyan natin si Daddy Los ay pang lang talaga, pang animan. Dapat kasi nung nakaraan pa lang si Mabi, nagsabi na rin Sayang Inuntak ko nga si Robert Bagalanon nun ayaw daw niya. Busy. Kaya hindi ko na siya pinilit. Pero si Tolpo Bring Market, sinabihan ko. Kasi alam ko kung sasama yun. Mag-gig ka, share ako aba.
Pa-virgin kasi si Mami Baby. Yo, tinabihan ko na kasi yun. Nagsabi na rin ako, nag-chat ako sa kanya nung kung sasama siya. Sabi ko, Tol, sasama ka ba? Ay, Padi, sasama ka ba sa Christmas party? Sabi niya, busy ako noon, December. Eh, ngayon, nung nagsasabi siya sa akin, nung nakita niya na yung, yung invitation sa atin, gusto na niyang, nasa pasana all siya. Masaya yun, nakala nyo. Yung Christmas party na yun, di papayag si Idol na hindi tayo lahat maging masaya. Yung nahuli sa Pakistan. Yung nahuli sa Pakistan, yung galing Banggira. 500 na ambag pagkain natin. Oh, pwede 500 ang ambagan natin para medyo marami tayong pagkain. Pero kukontakin ko muna si Daddy Los kasi mahirap magbili ng pagkain tapos para tapos mahirapan tayo magdala. Kailangan makontak ko muna si Daddy Los. Magsuot ako ng bonnet kasi bigatin mga pupunta pwede ng pang ransom. Visit ka. Muiset. Jomar Sarate. Sama mo kami dyan, Jomar. Huwag kang ikaw lang. Mga big time ang pupunta ron. Malamang tayo, nasa dulo tayo. Kasi siyempre ang nasa unahan yan, mga bigatin, mga talaga espesyal, mga sponsor talaga na malalaki. Nandun yung sa front. Tapos pangalawa niyan, mga nasa Bukana. Tapos pangatlo niyan, mga nasa tapos tayo niya, nasa dulo tayo niyan, matik yan. Kasi kanya-kanyang mesa daw eh. Ang sabi. Kasi kanya-kanyang mesa eh. Ano ba tayo pupunta? Oras. Di ko pa sure kay Daddy Dos, pero kausapin ko si Daddy Dos pag medyo chat ko rin. Kasi feeling ko aalis yan si Daddy Los kasi 11 daw ang start ng Christmas party. Medyo mahaba yun, baka matraffic. Madaling araw umalis yan. Feeling ko madaling araw yan, mga 12 or 30 ng 1 or 2, 3, ganun. Kailangan, Grace, nandito ka na sa 12 sa amin, sa bahay. Para hindi na tayo mahirapan. Para hindi na tayo mahirapan kasi si pobreng worker, si Tatay Robin at si Kuya Elmer ay malalapit lang yan. Pwede na silang pumunta agad dito, agad-agaran, malalapit lang. Kahit gabi pa lang makakapunta na sila, makakapunta agad yan. Pero ikaw, naandun ka sa Valenzuela, mamaya maligaw ka pa. Hindi ka makasama. Kasi papasundo na lang tayo rito sa may simbahan kay Daddy Luz. Kasi siyempre, nagbabayad naman tayo dun sa kanyang Yun walang pera, di ko na i-kidnapin. Wala akong pera, Tol. Huwag mo na akong kidnapin, Tol, ha. Tatay, sunduin mo ko. Aray ko, sunduin pa, special ka pa, ha. Sunduin mo tayo ng tayo, yung kangga ba? Kangga gamitin mo. Ligawin pa naman ako. Oh, ligawin. Dali-dali lang, pastilan ka. Alam mo yung sinakyan, yung binaan kumain tayo sa kantin? Kumakay kami ng jeep. Yung sinakyan namin jeep palabasan papuntang may papuntang Sangandaan yun. Paglabas naman ng Sangandaan, sasakay ka tatawid ka lang doon sa kabila, papuntang Novaliches na, bayan. Ang sasakyan mo, pag nakalabas ka na doon sa may Sangandaan, di ba, galing Valenzuela. Doon yata Sangandaan ba yun? Tatay Robin, ano ba ang pangalan yung Tatay Robin yung binabaan natin? Sangandaan ba yun, Tatay Robin, yung linusutan natin, nila Mabi? Si Ate Grace at Boss B-Boy, isasako po. Big time din yung mga yan. Oo, big time. Big time. Kaya, doon ka na lang dumaan at sakay ka pa sa Ngandaan, diretso sa C5. What C5 tayo? Sa may stoplight lang at tapos pagkasakay mo ng galing ka Valenzuela, di ba? Papuntang labasan pa sa Ngandaan. Tapos ngayon, mayroong tawiran doon, tawid ka. Papuntang sasakyan mo naman, yung papuntang Novaliches, simbahan. Yun, madali lang yun, Grace. Magtanong-tanong ka. Gusto mo, mag-taxi ka para di ka maligaw.
Kaso lang, ang pamasahe mo mahal. Mapapamahal ka nga lang sa pamasahe. Guys. Ano ang silbi ng cellphone mo, Grace? May pang-load ka naman. Di tulad ko, walang talaga. Kuya Elmer, kailangan natin mag-ambagan po ng pagkain ha. Kasi kahit magkano lang Kuya Elmer iabot niyo po. Basta mag-ambagan lang tayo sa pagkain. Baka big thing, hindi big time. Baba ako ng simbahan ng Novaliches. Oo, pag may nakita ka doon, pag diong ka nang galing sa may sangandaan ha, yung dati namin binabaan, yung kumain tayo, tapos sumakay kami ng jeep. Ngayon, masyadong matraffic, hindi na kami diniretso ng jeep. Binaba na kami doon, tapos naglakad kami. Palabasan yun, papuntang Sangandaan, papuntang Novaliches. Si Tatay Robin, pas na, wala na ang buhok, kikidnapin ko pa. Saway. Basta ang sasakyan mo, basta may makita kang signboard na Novaliches Bayan, simbahan. Galing ako ng Ugong. Galing kang Ugong. Tama ba yung Tatay Robin? Yung galing tayong Ugong ba yun? Basta magtanong ka na lang, Grace. Sa ano, yung maalalaman mo, dali lang yan. Kami nga, nakatuntun kami dyan sa'yo. Oh, via Ugong, oo. Ay, 6 viewers at 18 thumbs up. Maraming salamat po. Hi, Leonard Baldosa, shout out doon. Kumusta? Kumusta ang ayong pagbablog? Ganun pa rin ba? Very good pa rin ba? Very good. Naka-playlist pa rin ako kay Willie Tong It. Naka-play pa rin. Basta kasama si Magta, di ka maliligaw, Grace. Sabi ni Kuya Elmer Ogay. Kuya Elmer, kailangan natin po mag-ambagan sa sa pagkain ha. Kuya Elmer, you hear me? Kailangan natin mag-ambagan, magdala tayo ng pagkain natin kasi baka dumating tayo dun maaga. Siyempre, meron tayong pang-almusal. Tapos, pagdating ng umaga, tanghalian naman. Sige, ayos yan. Kailangan natin mag-ambagan para sa pagkain, ha? Kaya, yung mga dyan na kailangan, mainam nga dapat, hindi naman pwede tayong doon magluto. Kailangan, lutuin natin dito. Maganda doon yung maganda idadalhin natin yung matibay ba? Matibay na ulam. Adobo. Tapos mag-ihaw tayo ng pwede tayo mag-ihaw ng mamoy. Pwede naman doon sa labas. Doon lang sa may court. Kaso pag dito, mausok. Gabi pa lang dapat nandyan na. Oo nga, 12 pa nga lang ng gabi. Dapat ng 12 ng gabi, nandito ka na mga 9. Para hindi tayo hassle kasi kakausapin ko si Daddy Luz kasi ang feeling ko niya naaalis tayo mga 1 or 2 or 12 mga ganyan. Kasi tayo mag-expressway ata yung sabi niya. Tapos medyo mahaba yan kasi mula dito sa Novaliches medyo mahalayo yan. Kailangan tayo umalis ng madaling araw or kahit gabi ng 12. Umalis tayo. Sige, ayos yan. Dapat nandito ka kasi yung tatlo. Si Pobreng Worker, Kuya Elmer. Si Pobreng Worker, malalapit lang yan mga yan. Isang sakay lang sila. Alam na nila dito sa bahay. Galing ka ng Ugong, sakay ka ng tricycle via sa Sangandaan, tawid ka, sakayan ka ng jeep via Novaliches simbahan. Yun. Sabi ni Tatay Robin, tama yung tudas ka talaga. Oo, Grace, dapat lang. Grace, nandito ka na ng 12 ng gabi para
hindi ka na namin hahagalapin na kung saan ka man na lupalop na andun. Kasi yung tatlo talaga dyan, si Kuya Tate Robin, Kuya Elmer, Kubring Morker, saglit lang yan, andin agad yan. Isang sakay lang mga yan. Adobong pinatuyo, karne. Oo, ano, Tate Robin, ikaw magluto. Dito tayo sa bahay, magluluto. Siyempre, mag-aambagan muna tayo. Tapos, tayo magluluto. Tulungan tayo kasi nandito naman lang tayo lahat. Eh. Kailangan natin magtulungan magluto para para yung kailangan natin doon. Siyempre, pag nag-ambagan din tagli 500 para dun sa pagkain, medyo marami-rami na yun. Marami na mabibili nun. Siyempre, yung iba nun, kasi hindi naman tayo pwedeng hindi tayo mag-aalmusal. Pag alis natin, hindi tayo kakain. Kailangan natin yung kain. Siyempre, pang natin, so, tubig. Pambili ng tubig. Kaya, babadgetin ba natin? Paksiw, masarap din. Paksiw na naman yun, Kuya Elmer. Okay po. Kailangan natin, sa pa lang, sa 12, basta pag nakausap ko si Daddy Los, kakausapin ko kung anong oras ang alis, para alam din natin. Kasi, nahirap na. Magahol sa oras. Chat ko nga si Daddy Los yan. Mahirap magahol sa oras. Hi, Leonard, thank you. Baga pa ako dyan, pupunta. Di kahit ano na tayo, Robin, mga pahapon. Kasi nasa palengke pa ako noon tayo, magtitinda pa ako. Pwede rin, kasi nandito naman si B-Boy tayo. Pwede naman po. Maaga kayo kasi ako magtitinda pa ako noon eh. Alam nyo naman, business is business. Yan, tinachat ko si Daddy Los. Hello? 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 Kaya, at nalala mo ko, yung in-upload nyo na, na video regarding
Ay, shoutout sa 5 viewers. Para may kaututan si Biboy Arigkag. Kuya Tate Robin, anong kaututan? Loy, shoutout sa'yo, Loy. Shoutout. 7 viewers at 90 thumbs up shoutout. Miglaw shoutout Tatay Robin, sabi ni Loy. Thumbs up number 20, sabi ni Loy. Sige Loy, thank you so much Loy. Loy, sabi ni Crystal Guzman. Still watching pa rin ako yan sa playlist ni playlist ni Willing to Eat. Willing to Eat. Still watching you. Loy, welcome po, sabi ni Tatay Robin. Tatay Robin, anong oras na? 12 na ata. Oy, Tatay Robin, mag-live ka na. Mag-end na ako. 2 hours na to, 2 minutes na lang. Mag-live ka na tayo, Robin. Maliligo pa ako, lalabas ko magtinda. May paninda pa kasi ako mga kawaray, yung tira kong paninda. Kailangan ko ma-dispose. Okay, thanks. Sige tayo, Robin, live ka na. Magto 2 hours na ako, 2 minutes na lang. 1 hour and 58 minutes. Loy, boom, sabi ni Lolito Lapo. Sangkay, ano kaya masarap na ano? Maganda no yung adobo no, yung adobong tuyo kasi talagang matagal 'yon masira. Tapos siyempre kanin, kailangan natin magsaing.
May kaldero naman kami dito sa bahay, malaki. Miguel, shout out, B-Boy TV channel. Okay, live na ako. Sige, okay, very good. Naka-play pa rin ako kay Will, guys. Playlist niya. Still playing pa rin. Si Tatay Robin, hindi naglalagay ng ads. Dapat naglalagay ka ng ads, Tay. Ano na, 2 hours na tayo, guys. Lipat na tayo kay Tatay Robin, guys. Team mga kawaray, Team Boom. Lipat na tayo. Left na tayo kay Tatay Robin. Naka-live. Magayin na ako. 2 hours na tayo, guys. Peace out. I love you all. Ingat kayo lahat. God bless. Bye-bye, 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 bye-bye. Ingat kayo lahat, guys. Love you all. See you. Bye-bye, Sangkay, B-Boy. Peace, Tatay Robin Loy. At sa lahat ng pumasok, Kuya Sunny, Jomar Sarati, ADR, Kuya Elmer. Bye-bye, guys. Bye-bye, bye-bye. Ingat kayo sa inyong lahat. Huwag kalimutan, bato-bato sa langit. Bye-bye na. Tatay Robin tayo, guys. Kaya Tatay Robin. Ingat kayo lahat. Ingat. Thank you so much. Bye-bye.